Reasons of Faith Ano mang uri ng paniniwala na walang pinagbabatayang katunayan o ibidensya ay matatawag na palamagay lamang Reasons of Faith Deals with the evidence of our faith Why we believe What we believe Ito ang programang walang pinapanigang Ngunit mayroong tinitindigan We don't take side We take stand Mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines Narito! si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ng linggo ang muling ipinapabot na pagbati ng programang Reasons of Faith sa lahat po ng ating mga suking taga-subaybay. Akin pong ikinagagalak na nandyan po kayo nakaantabay sa atin pong programa at sa pagkakataong ito, tayo po ay sasagot muli nang mga katanungan na nakapila po rito. Pasensya na po, eh talaga namang magagandang daw yung mga tanong dito kaya binibigyan po natin ng quality answers. So, so ngayon ho ay aking ipinagpapasalamat na kayo po nanjan para tulungan din ang programa na maibahagi po ang atin pong mga video. Paki-share lang po niyo sa inyong mga uh, pages na meron po kayo para naman ay maipaabot yung atin hong concern sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa lahat ng ating mga kaibigan at sa lahat po ng ating mga kapatiran. So ngayon, simula na tayo. Bago yon tayo po muna ay magtatalaga sa Panginoon sa pamamagitan po ng isang panalangin. Mapagpala naming Diyos kami po yung nagpapasalamat sa pagkakataong ipinagkaloob ninyo upang magbahagi muli ng kasagutan sa aming mga kapatid, sa aming mga kaibigan, sa kanilang mga katanungan na may kinalaman sa inyong salita, Ama. At magiging walang kabuluhan ang pagsagot ng inyong lingkod kung hindi po sasamahan ng inyong banal na Espiritu. Kaya dalangin ko, Ama, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang ipagkaloob upang ang lumabas sa aking mga labi ay sagot na mula sa kalangitan, mula sa inyo. Ipagpatawad din ang anumang kasalanan upang ito hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong katotohanan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Matagal nang nakapila ito at maganda yung uh, pinoforward niya. Ito ho, gaya ng sinabi ko, yung ibang mga kapatid yan, hindi nyo mapigilan na manood ng iba't iba nating programa. At ngayon kung mayroon halimbawa silang uh, ipinagpapalagay na parang hindi nila gusto yung mga sagot, minsan pumupunta sila dito sila po yung nagko-compare notes mula sa Bible, kung ano yung talaga mula sa Bible. Kaya dito, hindi yung personal doktrina ang pinag-uusapan dito. Kaya kung halimbawa, kung kanino mang programa ng galing ito, hindi hu personal ang pagsagot dito. Doktrina lang. Okay? Ito yung mga tanong. Na-flash na mami. Sabi rito, unang tanong. Pagsasamasamahin ko rin ang sagot dito ha. The vaccination issue in the church is driven by conspiracy theories. Ito daw yung sabi nung kanyang napakinggang nangangaral. Yung vaccination issue daw sa simbahan ay gawa lang ng conspiracy theory. Yung mga takot halimbawa sa pagpabakuna, gawa lang yun dahil sa conspiracy theory. Pangalawa, uh, binanggit niya na rin. The pastor believes that we SDAs are demonizing the Jesuits by believing that the church is being infiltrated. Naniniwala daw yung mga ngaral na yon na tayo mga SDA, dinidemonize lang daw natin yung mga Jesuit sa paniniwala na pinasok na ang ating iglesia. Okay? Pangatlo, the papal chara is just a conspiracy theory. So, mapapansin nyo, laging sinasabi yung words na conspiracy theory. Doon sa puro salitang conspiracy theory, maraming nahahawa dyan. Ang sarap kasi pakinggan, eh, conspiracy theory lang yan. And then, tapos na ang usapan. Hindi na nila pinapaliwanag 'yun basta, eh conspiracy theory lang 'yan. Kaya sa pan, sa pandinig ng iba, pag sinabing conspiracy theory lang 'yan, chismis lang 'yan, ika. Walang ebidensya. Okay, so ngayon, kinakailangan muna nating i-define 'yung term. The definition of term is part po sa pag-unawa ng mga bagay na pinag-uusapan. Hindi 'yung basta makabuka kalang ng bibig na sasabihin mo ganito without even defining hindi mo pinapaliwanag anong ibig sabihin ng terminology na ginamit mo. Ibahagi po yan ng systematic and proper interpretation ng anumang literature, especially the Bible. Okay? Ano ba ang conspiracy theory? Conspiracy theory is the action of plotting or conspiring. Ito daw conspiracy ay ito po yung gawain ng uh, kumbaga pagpaplano at pagsasabwatan conspiring. Kumbaga ginamit ko na sa mas mababaw na salita sa Pilipino pakikipagsabwatan. Pero meron pong kung uh, kumbaga similarity na meaning ito. Mayroon pong lima akong kinuha. Number one. Next, mami. Plotting. Yun na yung binanggit doon sa itaas. Yung pagpaplano. Pangalawa, collusion. Diba yan yung pagsasabwatan nga, collusion. Pangatlo, connivance. So halos ganun din yung mga kahulugan. Nagkukunive. Number four, machination. Ito po yung kapamaraanan ng sabuatan. Number five, collaboration. Nagkukulab. Yun na nga, nagsasama-sama. So pag sinabi yung conspiracy, ito po yung Yun lang sa mababaw na salitang wikang Pilipino, pagsasabwatan. Yan ho yun. At ang sabuatan yan, sikretong ginagawa. Oh. So ngayon, Itong conspiracy, sa kanyang kahulugang ipinakita natin, nagaganap bayan sa isang iglesia? Oh, especially dito po sa talong, nagaganap bayan sa Seventh-day Adventist na mayroong kaaway na nagsasabuatan para pasukin ang iglesia ng Panginoon? Nasa Bible bayan, yan? Yan. Yan yung mga tanong ho. May sinasabi ba ang Spirit of Prophecy o sigi ng White John? Yan yung mga tanong ho dyan, hindi yung pipigilin nyo. Ay, conspiracy theory lang yan. Na para bagang chismis lang ang pinag-uusapan. Mga kapatid, mga kaibigan, sa ganitong mga usapin, huwag ninyong pipikit ang inyong mga mata. Huwag ninyong tatakpan ang inyong mga tainga. I Tingnan ninyo yung mga katunayan sa ebidensya tayo nag-uusap. Eh. Hindi sa kuro-kuro, hindi sa opinyon. Dapat merong nakikitang maliwanag na ebidensya para magkaroon tayo ng tamang konklusyon sa bagay na pinag-uusapan, hindi yung basta makabanggit na conspiracy theory lang yan, then tapos na usapan. Di ba dapat mas maging matalino ang bayan ng Diyos kumpara sa tagasang libutan? E di ba sa sanglibutan ito, sa korte ng tao, ibig sabihin mas maayos pa maghanay at magbigay ng konklusyon ang korte ng tao kaysa sa bayan ng Diyos na supposedly dapat maging mga matalino? At di ba ang korte ng tao nakabatay sa evidence at hindi hearsay? Haka-haka. Sabi po kasi ni ganito, ganito yan eh. Hearsay po ang tawag doon. Ang korte magaling yung mga abogado rito magaling tumingin, makinig kung ano ang hearsay, kung yung witness na yon ay nagsasabi ng totoo o hindi. Magagaling ho sila dyan. Di ba dapat ang bayan ng Diyos dapat mas magaling din sa bagay na yan? Dahil bayan ka nga ng Diyos ibig sabihin lamang ang mga tao sa sanglibutan kaysa doon sa bayan ng Diyos pag pinag-usapan ang paghimay uh, ng isang uh, issue o pinag usapang uh, anumang uh, usapin, di ba? Dapat mas sanay tayo dyan. Pagdating ho sa usapin, halimbawa, although lumang issue na 'to, eh syempre, sabi nga natin, there is no such thing as once and for all. Ganyan magsabi yung iba eh. Once and for all sasagutin namin sa issue po ng theology. Sa issue po ng usapin ng pananampalataya, there is no such thing as once and for all. Dahil yung mga tanong na yan babangon at babangon. Dahil maging yung doktrina ni Satanas, pag nilubog mo yan, darating ang araw babangon uli kagaya ng sinasabi ni Ginang White. Sa ibang anyo naman. So kaila sagutin mo uli yon. Kaya sinasabi natin, there is no such thing as once and for all. So sa usapin dito ng bakuna, walang once and for all na pagsagot dahil may mga taong bumabangon ng bumabangon ng sagot. May mga taong nakatuklas ng ROF at gusto nilang malaman uli kung ano yung sinasabi pagdating sa bagay na yan. Ano yung sinasabi ni Ginang White pagdating sa kalusugan? Sa prinsipyo ho tayo nakabatay dito ha, hindi sa kuro-kuro. Eto ho, sa Selected Messages, Book 2, Page 293, pansin ninyo po ang usapin sa prinsipyo ng kalusugan at panggagamot after seeing so much harm done by the administering of drugs, I cannot use them and cannot testify in their favor. I must be true to the light given me by the Lord. So ito, mismong si Ginang White may sinasabi pagdating po doon sa panganib na dala-dala ng laboratory medicine. At dito, hindi ko ho, kumbaga, inaalisan ng trabaho yung mga manggagamot natin, ha? Sinasabi ni Ginang White dahil ito po ay liwanag, hindi galing kay Ellen White, kundi liwanag na binigay ng Panginoon. So kaya pag nagsalita ng ganito sa Ellen White, hindi galing sa kanyang isipan, galing sa Panginoon. Kaya sabi niya, kinakailangan kong magpakatotoo sa liwanag na ibinigay ng Panginoon. Kaya sinasabi ni Ginang White, matapos niyang makita yung mga masasamang dulot ng paggamit ng mga laboratory medicine, minsan ginagamitan ko na lang ter ng terminology ha para kumbaga kahit pa mas simplified lang natin. Yung administering of drugs mga laboratory medicine ang sinasabi niya kaya I cannot use them. 'Yan ang sinabi niya. Pangalawa, next. Again, sa selected messages book 2 page 293, The treatment we gave when the sanitarium was first established required earnest labor to combat disease. We did not use drug concoctions. We followed hygienic methods. This work was blessed by God. It was a work in which the human instrumentality could cooperate with God in saving life. There should be nothing put into the human system that would leave its baleful. influence behind. Ito po yung plano ng Diyos para sa church sa pagtatayo ng sanitarium, hindi gagamit ng laboratory medicine. At itong hygienic principle, sabi rito, itong gawain ito ay pinagpapala ng Diyos. Iiwan ko sa inyo yung isipan pagdating dito. Pinapakita ko lang sa inyo ano ang sinasabi ng Diyos through Ellen White. Next and to carry out the light on the subject to practice hygienic treatment and to educate on altogether different lines of treating the sick was the reason given me why we should have sanitariums established in various localities. Napansin niyo yun? At para ika, may ang liwanag na ito about sa treatment, about sa hygienic principles, itong hygienic treatment, at para maturuan, ano, Yo ang iba't iba sa ilinya ng uh, panggagamot sa may sakit, ito ika ang dahilan na binigay sa kanya nino ng Panginoon kung bakit merong ano sanitarium. So ang purpose according sa writings ni Ellen White sa pagtatayo ng sanitarium, ang original purpose is hygienic treatment. Yun yung original. Okay? Ah, uh, ngayon, may kasaysayan naman dyan pagdating sa kung bakit pumasok ang laboratory medicine at tinalakay ko na rin uyan. Tuloy lang humuna natin ito. Ngayon, kasi ang tanong dito sa una, yun bang usapin ng bakuna? Eh, Siyempre, may kinalaman din yan sa kalusugan natin. Yung usapin ng bakuna ay, yung mga ayaw magpabakuna ay base lang yan sa conspiracy theory. So, again, pinakita natin na ang prinsipyo ng ibang mga kapatid na nag-aaral tungkol dito, hindi nakabase po sa conspiracy theory, kundi nakabase sa sinasabi ng spirit of prophecy na ang Diyos mismo ang nagpasulat kay Ellen White. So ano yung sinasabi ng ibang conspiracy theory ang pinanggalingan yan? Oh. Sige nyo, magbasa ho kayo ng mga ayaw magpabakuna ayon sa writings na Ellen White, ay base lang sa conspiracy theory. Magbasa ho kayo ng spirit of prophecy. Yung uh, mga inilalagay sa circular na ang sabi ika ni uh, D.E. Robinson ay ayon ika kay Ginang White ay nire-recommenda niyang magpabakuna dahil sa Ellen White, bakunado. Sino may sabi? D.E. Robinson. Yan yung mga nakalagay sa mga circular, no? Na ipinaparating sa mga local churches. At diyan po napipikun yung iba sa programa. Nang sinasabi ko rito, hindi ho tao, uh, ito po ay prinsipyo at ito po ay tinatawag na critical thinking. Nag-iisip lang ho tayo rito ba dahil meron tayong dapat makita at unawain at pag-isipang mabuti. Eto, bagbabasa, ipakita ko lang sa inyo yung sulat eto ho, meron kasi ako niyan eh. Siyempre, lahat naman tayo meron pag nagre-research tayo. Ito ay dated uh, June 12, 1931. At yan nga po yung sinasabi ng no Robinson na si Ellen White ay nagpabakuna noon sa panahon ng smallpox at uh, hinihikayat niya yung mga miyembro na magpabakuna. Mga kapatid, kaya ko tinatalakay ito dahil nagmay nagtatanong. Eh, ang programa ho, tumatanggap ng tanong, natural, sasagutin ko yan, kahit sasabihin ninyo, luma na yan. O, oh, yan o, ang sabi ni Robinson. Sino may sabi again, na sa Ellen White ay nagpabakuna at hinihikayat yung mga makakapatid na magpabakuna din? Si D. Robinson. Anong petsa ito? June 12, 1931. Okay. Tingnan natin. Ito, mas malaki. At tinaip ko na ito para mabasa din ninyo. Mami, next. Ito, no June 12, 1931 wrote as follows concerning Mrs. White's attitude toward vaccination. You ask for definite and concise information regarding what Sister uh, White wrote about vaccination and serum. This question can be answered very briefly for so far as we have any record she did not refer to them in any of her writings. Next, you will be interested to know however that at a time when there was an epidemic of smallpox in the vicinity she herself was vaccinated and urged her helpers, those connected with her, to be vaccinated. So, yun po yung sinasabi natin na si Ellen White, ayon kay Robinson, ay nagpabakuna at hinihikayat yung kanyang mga kasama na magpabakuna din. Again, kanino ang, uh, ang statement kaling? Kay D.E. Robinson. Okay, tuloy natin. Okay na sana yun eh. Ito yung uh, petsang June 12, 1931. Okay na sana yun eh. Eh, pwede na tayo maniwala kahit medyo duda ng konte. <laughs> Eto, may sulat din ho kasi siya bago nung 1931. Eto naman ay dated February 10, 1915. Yan. So lumalabas 16 years apart. At ang nagsisirculate na sulat ay itong 1931, June 12. Pero may sinulat siya kasi noong February 10, 1915. February. Si Ellen White namatay noong July, February, March, April, May, June, July. Namatay na si Ellen White. Uh, sagot ito ni D.E. Robinson. Okay? May nagtanong kasi uh, nakapatid regarding sa vaccination. Sabi rito ni D.E. Robinson, Your letter addressed to Mrs. Ellen G. White uh, ato, came to hand several weeks ago. I mentioned the matter to her one day but was unable unable to get anything definite Sister White's writings contain the broad principles that should guide us in all our work when it comes to details however it is necessary for us to study this and to come to our own conclusion Kaya nung may nagtanong nung 1915 ipinarating ni D.A. Robinson kay Ellen White sa usapin ng vaccination, wala ikang maibigay na detalye sa Ellen White. So walang nakuhang maliwanag na sagot si D.A. Robinson kay Ellen White. At ang sinasabi rito, bawat isa mag-aral tayo para mag-come up tayo sa ating sariling konklusyon. So therefore, maliwanag na noong 1915, ayon kay Robinson, walang sinasabi si Ellen White sa issue ng vaccination. And then, 16 years ang lumipas, ayun daw kay D. Robinson sa si Ellen White nagpabakuna at hinihikayit yung iba na magpabakuna din. So anong tawag doon? Contradicting statement. Dahil nung mas kaagahan, isipin mo, ilang buwan lumipas na matay na sa Ellen White. And then after ng 16 years, ay may maliwanag na pala alam itong si Robinson na si Helen White nagpabakuna na at hinikayat yung iba. So galing lahat yon again kay Robinson. Nag-iisip lang ho tayo rito. Pinag-iisipan ho natin yung mga sinasabi dahil tayo po hindi ho basta-basta nagpapapaniwala. Dahil may sinabi yung isa, maniwala ka kagad. Eto, tingnan nyo ha, kung ano yung gusto nating iparating. Ayon mismo kasi kay Ellen White, eto ang dapat nating maintindihan. And now, to so all who have a desire for truth, I would say, do not give credence to unauthenticated reports as to what Sister White has done or said or written. Doon ika sa mga nagahangad ng katotohanan, ang payo ni Ginang White, huwag tayong, para ko na lang, wag tayong maniwala doon sa mga unauthenticated report. Kumbaga, hindi kasigurado na yun talaga. Hindi authentic. Baka peke yung mabasa mo. So dapat authenticated kung ano ika yung ginawa ni Ellen White o sinabi niya o isinulat niya. Ituloy natin. Next, sabi rito. If you desire to know what the Lord has revealed through her, read her published works. Are there any points of interest concerning which she has not written? Do not eagerly catch up and report rumors as to what she has said. You, Ika, kung gusto nyo malaman yung totoo sa sinabi, ginawa, o sinulat na Ellen White, babasahin nyo, Ika, yung mga sinulat mismo ni Ellen White. At huwag makinig sa rumors. Ano ba pag sinabing rumors? Ano mga sinunim? Nabanggit ko yung isa kanina. Hearsay. O sa bulgar na wikang Pilipino, cheese miss kapag hindi galing mismo doon sa taong concerned. At yan nga sa Ellen White. May sinabi ba sa Ellen White? May sinulat ba sa Ellen White na siya'y nagpabakuna at hinikayat yung ibang magpabakuna? Ilabas nyo ho, pakita sa akin, and then titigil ako sa pagsasalita tungkol dito. You ho know, ang critical thinking. Kahit dalhin natin sa korte ng tao ang usaping ito, sasabihin sa inyo ng judge, doon sa nininiwala, sa sinabi ni Robinson na si Ellen White nagpabakuna, well in fact, sa mas maagan niyang sulat noong 1915, wala siyang nakuhang definite na sagot. And then, 60 years ang lumipas, sabi niya, sigurado na siya, nagpabakuna si Ellen White. At kanino galing yung salita? Kay Robinson. Kaya nga may warning si Ellen White, paniwalaan niyo lang kung ano yung sinulat niya kung ano yung sinabi niya. Kung ano yung ginawa niya, mababasa yon sa kaniyang sulat at huwag makinig sa chismis. Sana maintindihan niyo po yung punto natin dito. Kaya natin sinasabi ito dahil ginagamit lang natin yung ating critical thinking, yung analytics. Ang gusto kasi ng kaaway ng Diyos, puro emotion lang tayo. Ito lang yon sa right brain. Nag-iisip lang mo tayo rito at sinasabi natin kung ano yung nakikita o nating problema rito. And then, kung may maipakita nga kayo, nasulat mismo ni Ellen White na sinabi niya, oo, nagpabakuna ako at hinihikayat kong mga kapatid na magpabakuna rin. And then, sabi ko nga, titigil na ako magsalita about that. Yun lang naman ho ang sa atin, ipakita eh. nyo ano yung katunayan, bakit ako mali. Kung mali nga ako, ay, oo, may naipakita sila. Pasensya na po, stop na ho ako rito, hindi na ako magsasalita tungkol dito. Ganun ho yun eh. Hindi nyo po pwedeng ipilit, ano ho, sa sino man, lalo na sa akin. Hindi nyo po pwedeng ipilit yung gusto nyo lang. Dahil kahit sa korte ng tao, pagtatawanan kayo ng judge, may pinag-uusapan kayong issue, tapos yung witness, sasabihin niya, opo, totoo po yun kasi narinig ko po sa kanya. Narinig ko po kay Juan, sinabi niya po kaya totoo yun, judge. O di ba, palayasin ka dyan ng judge. Mga kapatid naman, Gamitin natin yung ating ano, critical thinking. E eh, dito palang bagsak na ho eh. Oh, may mga ginagawa silang mga tinatawag na fallacy. Ibig sabihin, mga pag fallacy, error in reasoning, mga maling pangangatwiran. Eh kasi yung mga katwiran nila, hindi, hindi naman magsasabi ng mali si Robinson na yan. So pinagpalagay nila na matinong tao na manika to at hindi ko sinasabing hindi siya matino. Wala ho ang usapin doon. Ang issue rito, ay yung prinsipyo na mga tuwiran ka not in a fallacious reasoning. Fallacy ho yung sasabihin na, ay hindi naman magsisinungaling yung si Robinson. Ay hindi naman magsisinungaling si, si Juan de la Cruz. Ito babasahin ko. Ano ang fallacy na nakumit sa ganyang katuwiran? Fallacies ng argumentum ad vericundiam. Pagipakita ang anak. Ito yung fallacy na nakukumit ng mga taong nagsasabi na hindi naman magsisinungaling si Robinson. Eto yon. ano ang ibig sabihin ng argumentum ad vericundiam? This fallacy means an argument to that which inspire reverence. This fallacy is committed when the debater contends that what he alleges is valid because it is supported by a person who commands respect and reverence. Yan ang ibig sabihin yan. Pinapaniwalaan yung ika na tama yung inyong pangangatwiran kasi yung tao na nagsabi o nagsulat ay iginagalang katulad ni Robinson. O halimbawa, nagsilita ang papa sa Roma. Lahat na lang nang sabihin ng papa, tama yan kasi iginagalang siya. So ipinagtatanggol mo yung sinabi ng isang tao kasi naniniwala ka sa kanya at iginagalang mo siya. So ang tawag doon, fallacy, argumentum ad jam. Kaya nga kung mga tuwiran po kayo, mga tuwiran kayo based on facts, not based on a person. At sa pagkakataong ito, dapat yung facts ay yung sinabi mismo na Ellen White. Hindi pwedeng si Robinson na magpatotoo kay Ellen White sa usaping ito. Ilimit natin sa usaping ito. Kung ano lang yung issue, hanggang doon lang dapat yung pag-uusap. So ang pag-uusap dito, totoo ba yung sinabi ni ni Robinson na yun na si Ellen White nagpapakuna? O siya lang ang may sabi noon? At yung mga nakabasa sa sulat ni Robinson, sasabihin nila, hindi naman magsisunungaling si Robinson. So ang tawag doon, argumentum ad vericundiam. Hmm. Pinaniwalaan mo kasi, respetado yung tao. O sa pagkaalam mo, mabait kasi yung tao. Kaya pagdating mo sa korte, Judge, Totoo ho ang isyo, tama ho ito kasi narinig ko sa magaling ka at mabait kong kapitbahay na si Juan. Sabi ko nga sa inyo, ipalalayasin kayo ng host pagka gano'n yung pangangatwiran ninyo eh. Oh. Kaya yun, na-commit Error po yung gano'ng pangangatwiran mga kapatid. Next Ali, eto pa, dagdag sa argumentum ad vericundiam. Under the fallacy, if argumentum ad vericundiam may be classified the fallacy of argument from tradition and custom. Isa pa yan kasama sa fallacy ng argumentum ad vericundiam, ay nangangatwiran ka base saan? Sa tradisyon at custom, meaning halimbawa yung Sunday. Ay kaya totoo yung Sunday keeping. Tama ika yung linggong pangilin kasi kinasanayan na yan ng mga tao sa buong mundo. So ang error na na-commit mo, argumentum ad vericundiam. Yan o yung, yung isa pang uh, paliwanag ho dyan. Kaya ito po, ang tawag dito sa ginagawa natin, critical thinking analytics so ang tawag dito na ngayon inaalis na sa mga tao ang mag-isip. Ang gusto na lang nila paniwalaan kung sino ang nasa authority. Oh, ngayon, eto nga ang usapin lang dito, ilimit natin dito sa issue na ito. Ano ho? Yun ho yun. Kaya yung usapin na uh, conspiracy theory lang yan, mali. Mali ho ang nag-iisip noon. Eto ho, pinapakita ho natin sa inyo kung ano yung mga katunayan. Isa pa ho sa mga fallacy ng argument, ito ho. Argumentum ad judicium. Ano naman ang ibig sabihin nito? This is a fallacy which is committed when the debater ignores the real question and maintains that his contention is valid because people in general believe it to be so. It is based upon the assumption that a general belief cannot be wrong. Ayan. Tawag naman dyan, argumentum ad judicium. Yung paniniwala na yung karamihan, kapag gano'n ang paniwala, walang mali dyan. Yan yung general belief, cannot be wrong. Ang iba pang tawag sa Latin nila, sa tawag nila ay box Populi, box day Kung ano yung sinasabi at paniniwala ng karamihan, yan ika ang boses ng Diyos. Kaya tama ika yan. So ang fallacy na yun, argumentum ad judicium. Huwag ganun, mga kapatid. Huwag ganun. Mali ho yun. Hindi dapat tayo ganun. Nakabase tayo sa ebidensya. Napaka-cheap naman na basta magpapaniwala ka lang kasi may sinabi yung respetadong tao. O oh, very conjam naman yun. Ganun ho yun. Kaya yung mga gumagamit sa debate ng mga, eto, kilala ito, mabait ito. Argumentum ad very jam yun. Hindi magpapatunay yung nararespeto at kinikilalang tao sa isang issue na pinag-uusapan. Pwede lang siyang gamitin bilang factor sa pagpapatunay mo ng issue pero hindi mo ididiin na dahil sinabi ito ng kilalang tao ay paniwalaan mo na. Hindi ho ganon ang paraan ng pakikipag-usap. Hmm. So mga kapatid sa ROF, mga taga-subaybay, maging sa mga bago. Kung baga, ang malasakit ko po dito ay magturo sa inyo kung paano natin gamitin yung, yung, yung isip na bigay ng Diyos. Critical thinking. Nasa left brain natin yan. Reasoning, analytics. Ang reasoning at analytics nakabase saan? Evidence dito kasi sa right brain, itong sinasabi ko ayon sa science ito. Hindi ako scientist, binabasa ko lang ang sinasabi ng mga scientist. Ayon ni Ika, ang right brain, dyan puro emotion, artistry, dreamy, yan, mga mapangarapin dito yan. So dapat ang nangingibabaw, logical thinking. Kasi binabasi mo sa reasoning, binabasi mo sa analytics at hindi sa emosyon. Kasi ang emosyon mga kapatid, dadayain lang ho kayo ng emosyon. Kaya nga tama yung sinasabi sa Jeremiah 17 verse 9 na ang puso ng tao'y magdaraya ng higit sa lahat ng mga bagay sinong nakakaalam. So dapat nangingibabaw ang reasoning, analytics, kaysa sa emosyon. Kaya nga sabi, when emotions are high, intelligence is low. <laughs> Kaya yung iba na tinanggal ako sa mga grupo-grupo nila, yun ay base sa mga emosyon kasi yun eh. Kaya yung intelligence mababa. Again, ulitin ko ha. When emotions are high, intelligence is low. Mababa. Gamitin natin yung intelligence based on reason, based on facts, based on analytics. Ganun ho yun mga kapatid. No? Hindi ho dito sa puso. Hindi sa emosyon. Hindi sa patalun talong kuro-kuro. Yan ho yun. Ngayon, eto ang sabi ni Kristo. Magbabasa naman tayo ng Biblia. Sabi sa Matthew 7.15, Paano natin malalaman kung pinapasok ng mga lobo? <laughs> May warning si Kristo eh. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit data Datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Mga kapatid, sa bibig mismo ng ating Panginoong Isokristo ng galing, na meron talagang, in essence, sabuatan, connivance, collaboration na magaganap para pasukin ang bayan ng Diyos. Kaya yung mga nagsasabi-sabing conspiracy theory lang yan para matapos ang usapan. Meron nung pagtatangka talaga. Maliwanag ho yan. Kaya ang warning ni Kristo, mag-ingat. Natural mismo, pag may mga sikretong plano para wasakin ang ating uh, kalayaan, lalo na sa iglesia, magpapanggap ho silang katulad natin. Ha? Magpapanggap ho silang tupa dahil nagdamit lang ng tupa, tupa na yung loob pala, lobong maninila. So, paano malalaman? Maliwanag. Paano malalaman? Sa bunga. Verse 20, pakilagay mami. Kaya't sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila. Yan ang sinasabi natin lagi. Mga kapatid, panawagan natin para hindi mairita yung iba nating mga kapatid ha na mga nagsasabing, nako, dinedemonize lang ninyo ang mga Jesuit. Ingat din naman kayo. Huwag lang puro Jesuit, Jesuit. Tingnan ho natin yung kanilang bunga. Kung yung mga sinasabi nila ay ayon pa ba sa ating 28 fundamental teachings? Yung sinasabi ba nila ayon pa rin ba sa Biblia? Yung sinasabi ba nila ay ayon pa rin sa sinasabi ni Ellen White? Yun ho natin titingnan. Yun ho yung tamang paraan ng pag-iingat. Hindi mo talaga natin makikilala kung sino yung Jesuits dyan o hindi. Pero malalaman natin, ayon kay Kristo, sa bunga. Sa bunga. Ha? Yun ang pinakamadaling paraan. Wala nang name tag. Huwag <laughs> na nating tingnan kung anong grupo sila. Ang punto dito, para maingatan natin ang kadalisayan ng turo ng Panginoon, Maingatan natin ang kadalisayan ng turo ng Biblia. Maingatan natin ang kadalisayan ng turo ng uh, spiritual Prophecy. Maingatan natin ang kadalisayan ng turo sa ating 28 fundamental beliefs. Babantayan natin kung yung sinasabi nila ay yun din ang pinapaniwalaan natin. Oh, yun lang sa bunga. Pero wag niyo sasabihin, hindi, conspiracy theory lang yan. Ang conspiracy, ang sabuatan, ang connivance, ang collusion, Nasa Biblia ho ang principle. Mamaya babasahin pa natin yung iba. <clears throat> Kaya nga ngayon, ang Antichrist, ang Little Horn, ang Sea Beast ng Revelation 13, kaibigan na ho ng sanglibutan. Group hug na ho sila eh. Kasi nga hindi tinitingnan nila yung bunga. Nililimot nila yung alin? History. Kaya nga sa ating programa, binabalik natin through Daniel and Revelation Seminar yung naganap sa kasaysayan at magaganap pa ayon sa Bible prophecy para hindi makalimot yung mga kapatid at mga kaibigan natin na gusto ding malaman at pag nalaman, hindi malimutan. Yun ang ginagawa natin dahil talagang ipapalimot ng kaaway ang lahat ng mga magagandang uh, gininto ang aral ng ating Panginoon. Tingnan nyo ang sabi dito ni Ginang White. Great Controversy, page 571. The doctrines devised in the darkest ages are still held. Let none deceive themselves the papacy that Protestants are now so ready to honor is the same that ruled the world in the days of the reformation. Yung doktrina ika ano ho na ginamit ng uh, papacy sa panahon ng madilim na kapanahunan pinangawakan pa rin nila yan. Ha? Kaya ikaw, huwag madaya ang sino man. Yung paper si Ika, na handa ng parangalan ngayon ng mga nagsasabing protestante, e eh pareho pa rin ang ugali niyan doon sa panahong pinangunahan niya. No? Ang mga tao sa panahon ng reformation at pinersecute, inusig yung hindi sumunod sa kanya. Hindi ho nagbago yan. Warning na Ellen White yan, o ngayon, makikita ninyo ngayon mga kapatid sa madalas kong pagtalakay ho rito, na yung iba nating mga kapatid, especially sa Amerika, na ho, e eh, ayaw na nilang ipangaral yung uh, Mark of the Beast kasi o, oh, makikreate lang ika yan ng uh, galit sa lipunan kasi pag sasabihan mo Mark of the Beast yung papacy. Eh. So yung mga bagong litaw na sabi ministro din daw sila, hindi na nila pinapangaral yan. Hindi discourage na ipangaral yan. At gustong tanggalin pa nga yung sanctuary doctrine, pati 1844. Oh lahat ng sinasabi ko yun, documented, paulit-ulit na lang natin uh, pinapakita yan dito. O baga, sinasabi ko na lang ngayon, nire-recite ko na lang sa inyo. Dahil yan ang sinasabi ni Ginang White. Hindi nagbago yan. mag iingat kayo. Oh anong nangyari doon sa mga kapatid na yon? Ito, sinasabi natin ito para maging warning sa mga kapatid na o lang ho tayo sa kung anong sinabi ng Panginoon sa Biblia at sa spiritual of Prophecy. Oh, tingnan mo, pakita mo mami yung picture na madalas naman nating ipakita yan. Hmm. Di ba? E next, kaya nga noon, na, ah, nangyari na nung ah, yung tinatawag na unity formation, ginawa na nila yan. Ano sabi ni Ginang White, tuloy natin. Ito yung sinasabi hunin ng iba. Kaya nga nagtanong si Brother Sunny Magdadaro eh. Ito sa Ellen White, ah, maliban na maniwala, naniniwala ka pa ba kay Ellen White? o yung sino mang nagsasabi na conspiracy theory lang yan, naniniwala pa ba kayo kay Ellen White? Dahil marami ho tayong mga kapatid sa Amerika, hindi na rin naniniwala kay Ellen White. Ito ang sabi ni Gina White sa Great Controversy, page 234. Throughout Christendom, Protestantism was menaced by formidable foes. The first triumphs of the Reformation passed. Rome summoned new forces hoping to accomplish its destruction. At this time, the order of the Jesuits was created. Stop na muna tayo dyan. Ang sangka Kristiyanuhan ika ay sinasalot ng mga matitinding kaway. At yung tagumpay nung una, sa panahon ng reformasyon, lumipas na. At ngayon ika, ayon kanino? Kay Ellen White. Kay Ellen White lang ba? Hindi. Bigay sa kanya ng Panginoon yung, anyang, yung sinasabi niya. Ha? Ah. Meron ika na ginagamit ngayon ang Roma para mawasak ang Protestantism. At sa panahon nga na sa panahon din ng Reformation, yung Order of the Jesuits ay nilikha. Sa pangunguna po yan, ni Ignatius of Loyola. Oh, 16th century din po yan. 1534, inaccept yan ng papacy. At yan ang pinaka-antidote, ang Jesuitism, para labanan ang protestantism. Conspiracy theory bayan? yan? Conspiracy talaga yan. Pero yung idea ngayon ng iba na conspiracy theory, chismis lang. Yun yung tinutuligsa natin. Yung idea na ang conspiracy theory, chismis lang. So, nangunguna palang chismosa rito sa Ellen White. Kapag hindi nyo pinaniwalaan yan, at wala naman tayong karapatang pilitin kayo, doon sa gustong maniwala, maniniwala o sila kahit konti ebidensya. Pero sa ayaw maniwala, tambakan mo man yan ng ebidensya, hindi pa rin nila paniniwalaan yan. Ang tawag doon, fallacy in a priori. O yan. There was no crime too great for them to commit no deception too base for them to practice. No disguise too difficult for them to assume. Vowed to perpetual poverty and humility, it was their studied aim to secure wealth and power, to be devoted to the overthrow of Protestantism and the reestablishment of papal supremacy. Ayan yung conspiracy. Tapos sasabihin nyo, parang chismis lang, hindi totoo. Nasabi yun ng ating propetisa, maliban na maniwala pa kayong propetisa nga sa Ellen White sa gawain ni kanang Jesuitism, walang krimen, no? O malaking krimen 'yan na hindi nila kayang gawin. Walang pandaraya na hindi na kaya nilang gawin. Walang pagpapanggap na mahirap para sa kanila. Sipin pati pagpapanggap na hindi walang mahirap na pagpapanggap sa kanila. Ha? Huh? Gaya nga sila ay kumbaga ay eh, sumumpa. Ha? Huh? Doon sa si ano ho, nagagawin nila lahat. Para alin? ang kanilang aim, ang kanilang layunin, is secure yung alin, kayamanan at kapangyarihan para ibagsak ang protestantism at muling maibalik sa kanyang dating pedestal o mataas na kalagayan, ang papal, ang papacy. Ito na yung papal supremacy. Tanong, hindi ba natin nakikita yung papal supremacy ngayon? na iniendorso maging ng pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo, none other than the United States of America? Hindi ba ninyo nakikita na ang buong mundo, mga makapangyarihang bansa, Great Britain, France, mga world leaders, ay tinitingala ang Papa sa Roma? Hindi ba ninyo nakikita? Ano, mga bulag ba kayo? Maging sa usapin ng ekonomiya, usapin ng academics, usapin ng mga non-profit organization, ang tinitingala ngayon at pinapaniwalaan, dahil sa nagaganap na dalawang global crisis ay ang papacy, ang papa sa Roma. Eh siguro mga bulag na lang ho talaga kayo. O ngayon, paano nangyari yon? Bakit nagka, meron, merong matinding supremacy ngayon ng papa lalo na sa moral authority? Yun ang sabi ni John Kerry ng Office of the President of the United States of America. Eh, siya lang yung may moral authority na magbigay ng solusyon sa malaking uh, Uh, kahirapan, crisis, climate crisis at pandemic or COVID-19 na nagaganap sa mundo, siya lang ang may moral authority. He has been a leader, sabi nino, ng Office of the President of the United States of America. Si John Kerry ang nagsalita noon. Paano nangyari yon? Dati hindi naman. Simula nung nasugatan siya ng sugat na ikamamatay. Simula nung tinanggalan siya ng kapangyarihan ni uh, Napoleon Bonaparte noong 1798 unti-unting bumabalik at ngayon nga nandoon na siya sa tinatawag na supremacy. Sino ngayon ang uh, tinitingala na mangunguna sa lahat ng religious leader? Ang Papa sa Roma din. Ito sinulat ni Ginang White 19th century. Ngayon po ay 21st century. So nasa 200 years na ho. Yung pagkasabing ito ni Ginang White, dahil actually 16th century pa itinatangang Jesuitism, at 19th century, ipinasulat ito sa kanya ng panginoon. Lumipas. Ang nasa dalawang daang taon. Nandito na ho ang supremacy uli ng Papacy. So paano nangyari 'yon? Ganun ho katindi ang Jesuitism. Hmm. Propetisa na ito ng Diyos, hindi ito chismis. At dahil nakikita naman natin yung outcome. Di ba alis sana kung walang outcome? Eh may outcome ho eh. Eto, tuloy pa natin ang basa. Paano nila nagawa yon? When appearing as members of their order, they wore a garb of sanctity. Visiting prisons and hospitals. Ministering to the sick and the poor professing to have renounced the world and bearing the sacred name of Jesus who went about doing good. Kapag sila'y nagpapakita bilang miyembro ng order na yan, sila'y nagdadamit ng kabanalan. Ginagawa nila lahat ng kabutihan. Wala akong masama dito sa pagdalaw sa bilangguan, pagtulong sa mga nabilanggo, sa mga may sakit sa ospital, pagbibigay tulong sa mga may hirap. Magandang gawain ho yan. At yan nga yung tinatawag ni Kristo sa Biblia na lobo na nagdadamit tupa. Dahil yung ginagawa nila, gawain ni Kristo, gawang mabuti. Pero ang loob, lobong maninila dahil may plano sila to rule the world sa pamamagitan ng papacy. Eh siguro, kaya ako sinabing siguro, doon po sa mga nagsasabing chismis lang yan, siguro ho, tamad lang talaga kayo mag-aral. Kaya ganun ho yun. Para sabihin nyo parang hindi totoo yan. Sipin nyo, kinontra pa ninyo sa Ellen White, mga kapatid kayo eh. Sa pananampalata, tapos kukontrahin nyo to. Oh, next, ito pa ang sabi ni Ginang White. Patungkol dyan sa order of the Jesuits na sinasabi nila, chismis lang yan. Under various disguises, the Jesuits worked their way into offices of state, climbing up to be the counselors of kings And what's the next word? Shaping the policy of nations. Kita nyo, kaya kinakailangan nga nila yung mga pagpapanggap. Ha? Ginagawa nila ang lahat ng paraan para makaakyat doon sa pedestal. Sa iba't ibang uri ng pagpapanggap, ayan ang sabi dito, various disguises para makarating sila sa offices of the state at maging tagapayo ng mga hari para mabago, mahubog ang pulisiya ng anumang bansa o ayan, chismis ba yan? O kaya nga, yun yung tanong ko kanina. Bakit merong tinatawag na karangalan ngayong matindi ang kapapahan, ang Papa sa Roma? It means to say, yan yung outcome, yan yung resulta ng sinulat ni Ellen White noong 19th century. Resulta na lang ngayon kung bakit yung mga pulisya ng mga bansa ngayon ayon na sa gusto at sinasabi, ayon kay John Kerry, ng may moral authority ang Papa sa Roma Paano nagawa yon? Dahil nga sa order of the Jesuits. Yung infiltration, pinag-uusapan, akala nila chismis-chismis lang yan. Eh. Kaya nga sabi natin, doon kayo tumingin sa bunga. Kung ano halimbawa sinabi noon sa prophecy ni Ginang White, dahil mula naman yan sa Bible, makikita nyo ngayon yung bunga. Doon kayo tumingin sa bunga. Kaya nga sabi ko, kahit hindi mo tukuyan na Jesuit yan, pero yung sinasabi niya, babaguhin na yung ating doktrina, aba eh, magluda ka na. O kita mo ngayon, binabago yung mga doktrina na. Gusto nilang baguhin, tinatangka. Yung ikang santuary, bitawan na yan kasi hindi naman yan makakatulong sa kapwa. Tapos sinusulong pa nila, ordinahan na ang babae gawing pastor. Yan ho, mga bunga ho nila yan. Dahil yan ay mga patakaran ng buong sanglibutan na makigaya ka at maging na lang tayo lahat. Maniwala kayo sa lahat. oh eh, ang sabi ng Bible, eh, mag-iba kayo. Ha? Roma 12.2 Huwag dos. kayo magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag kayo. Ay, yung iba, hindi nag-iba. Sumama na sa mga nagsasabing ang conspiracy theory, chismis lang yan. <laughs> Di ba? Papaano nila mabago ang pulisiya ng bansa kung wala sila doon, kadikit ng hari, kadikit ng presidente? Oh. Kasama na dyan yung judicial, kasama na dyan yung uh, uh, congress. Doon tayo sa outcome. Kasi ang Diyos ang nangunguna sa atin eh. So may mga warning ang ating Panginoon sa atin. O ngayon, doon sa mga naniniwala na, nako eh, medyo may problema yung sabi na yun ni Ellen White. Pinapalabas lang nila kasi na yung mga sinulat na yun ni Ellen White, opinion lang niya na hindi galing sa Diyos. Tingnan nyo, ito po ang sabi ni Ginang White. Pakinggan nyo itong mabuti. Ang sabi sa Testimonies, Volume 5, page 671, My work bears the stamp of God or the stamp of the enemy. There is no halfway work in the matter. The testimonies are of the Spirit of God or of the devil. Tingnan nyo. Eto na kasi may mga nagdududa rin kay Ellen White noon eh. Nung kapanahonan niya. Eh si Pablo nga sa Biblia ay eh, Pinagdudahan din siya eh. Na apostol siya ni Kristo eh. So yung mga ano talaga, yung mga gustong sumunod sa Diyos na sa buong puso nila ay eh, maglingkod sa Diyos, pinagdududahan lagi yan at pinagkakaisahan. Okay? Si so Ellen White pinagkaisahan din. No? Kaya ang sinasabi dito ni Ginang White, ang gawain niya ika ay makikita yung alin stamp ng Diyos or stamp ng kaaway. Dalawa lang yan. Walang halfway work. ah, ha? It's either sa Diyos yung gawain niya, it's either sa kaaway. So ang sinasabi dito ni Ginang White ay ayon din sa sinasabi ni Pablo sa unang Korinto dos, 12 patuloy. Ngunit ating tinanggap hindi ang espiritu ng sanglibutan, kundi ang espiritu mula sa Diyos. Dalawang espiritu lang nagtuturo. Kaya sa gawain o ministry ni Gina White, sa mga kumikwestiyon sa kanya, sinasabi niya na ang kanyang gawain, it's either sa Diyos o hindi. Hindi pwedeng halfway sa Diyos o sa kaaway. O anong paniniwalaan nyo ngayon, mga kapatid? Lalo na sa mga nagdududa doon sa pinag-uusapan natin. Tuloy ko pa, ha? Pakisunod, mami. Ellen White left her readers in no doubt about the source of her writings. There were only two possibilities. God is either teaching His church, reproving their wrongs, and strengthening their faith, or He is not. This is this work is of God, or it is not. God does nothing in partnership with Satan. Tingnan yon. Bigat ng binitawang ito ni Ginang White. Sa gawain ni Ginang White, dalawa lang ang possibilities dyan. It's either na ang Diyos, ha? sa pamamagitan niya, tinuturuan ng iglesia, sinasaway sa kanilang kamalian at pinatitiba yung kanilang pananampalataya o hindi. Ang gawain ikang ito ay sa Diyos o hindi. Dahil si ang Diyos hindi nakikipag kay Satanas. It's either maniwala kayo kay Ellen White o hindi. Yun lang niyong mas tatanggapin ni eh, siyempre pag tinanggap ninyo yung sipa ng sanglibutan para matapos ang usapan conspiracy theory lang yan yan yung usapin ng sanglibutan si Ellen White hindi pwedeng paniwalaan yung galing sa Diyos o hindi yung gawain niya yung testimony niya galing sa Diyos o hindi yun lang mamili lang kayo doon sa Diyos o hindi hindi po pwedeng makipagpartner ang Diyos kay Satanas o kita nyo dagdag pa natin uh, selected messages book 1 page 27 sabi niya ginang White I do not write one article in the paper expressing merely my own ideas. They are what God has opened before me in vision. The precious rays of light shining from the throne. Hindi siya ika sumusulat ng anumang artikulo ha, na ipinahayag lang niya yung kanyang isipan or idea. Ipinakita ika ito ng Diyos sa kanya sa pangitain. Kaya yung binasa natin, lalo na doon sa Great Controversy, hindi yun galing sa ideya ni Ellen White about Jesuitism. Nagagamitin para makontrol ang sanglibutan, maibalik ang papacy at maibagsak ang protestantism. Ngayon, tanong, doon sa isang punto na pagbagsak ng protestantism, nangyari ba? Ay don sa mga nagsasabing conspiracy theories, sabi na, ay hindi, andiyan ang mga protestante. Yan ang pag-aakala nyo. Ang protestantism ngayon, in general, ang tawag dito, apostate protestantism. Bakit? Sila po ay nakipagkaibigan na sa Papa sa Roma. Hindi po sila kaaway na. So ang pagbagsak ng Protestantism ay hindi nangangahulugang papatayin mo yan, kundi yung prinsipyo ng Protestantism na ipinaglaban ni Martin Luther, hindi na nila ipinaglalaban ngayon. Kaya tama, noong 2014, ang sabi ni Anglican Bishop Tony Palmer, three times niyang sinabi, that the Protestantism is over. Protestant is over. At dagdag pa ni Anglican Bishop Palmer, We are all Catholics. And then yung mga evangelicals, protestant, palakpakan, yay! Isipin mo yon. So yun po yung katuparan ng sinasabi sa writings ni Ginang White na nung panahon niya, nagbala siya, nagwarning siya na mag-ingat kayo kasi hindi yan nagbago. Kung ano yung ugali niya nung panahon ng madilim na kapanahonan o dark ages, yan pa rin ang ugali niya ngayon. Pero hindi yun pinakinggan siyempre ng mga nagsasabing protestante. Kaya nga sila ay nakipagkasundo na. So yan po yung ibig sabihin ng overthrow of the Protestantism. Sa pangkalahatan, ang tawag natin dyan, apostate. Nasa under the umbrella na sila ng papacy. Hmm. Kita nyo? Kaya nga, ang Amerika, kumakatawan yan sa Protestantism. Kaya nga noon, ha, magbasa kayo ng kasaysayan ha, magsipag naman kayo. Yung mga nagsasabing chismis lang 'yan, sipagan nyo. ang pag-aaral. Pagtingin sa mga ebidensya. Sayang kayo. Meron kayong uh, pinapastol na kawan pero pinapabayaan nyo ang kawan. Naturuan nyo sila mag-lecture kayo. Oh, noong panahon ni dating presidenting Harry Truman, siyempre na na 'yun eh, noong 1950 nagtangka siya na magkaroon uli ng official ambassador ang Amerika sa Vatican. Nagprotesta ang mga Americans at isa doon sa sumama sa protesta ay isang senador mula sa Texas. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Oh, bakit sila nagpoprotesta? Kasi ho, alam nila yung kanilang konstitusyon. Na hindi dapat nakikipagsabwatan, nakikipag-usap, hayagan man, ulihim ang sino mang political leaders ng kanilang bansa. Kaya sila merong tinatawag na separation of church and state. Hindi dapat makialam ang simbahan sa gampanin ng gobyerno. 1950 yun. Pinaglaban pa yun ng mga kanok. Ay pagdating na 1984, panahon na ni Ronald Reagan, doon nga officially nagkaroon ng ambasador ang Amerika sa Batikan. Until nga noong 2014, sabi ni Tony Palmer, the protest is over. Three times niya yung sinabi yun. <clears throat> so ganyan ho ang pagkalap ng mga ebidensya sa anumang usapin. Tumingin kayo sa outcome. Huwag kayong tumingin doon sa kung ano yung sinasabi ng tagasang libutan. Sa outcome. Ganun ho yun para mapangalagaan talaga natin yung ating kawan. You might say that this communication was only a letter. Yes, it was a letter, but by the spirit of God to bring before your minds the things that had been shown me. Kita niyo. Yan ho ang karagdagan uh, pagtatanggol ni Ginang White dun sa kaniyang mga isinulat na para bagang pinalalabas ng iba, ibagaling lang yan sa kaniyang opinion. Oh. Yan yon, Spirit of God, para ipaabot ika sa inyong isipan yung mga bagay na ipinakita sa Kanya. Sino nagpakita? Diyos through vision. O, kita nyo. Sabi pa ni Ginang White, In these letters which I write, in the testimonies I bear, I am presenting to you that which the Lord has presented to me. So kaya nga atin pong patuloy na ipinapaalam sa inyong mga kapatid, yung sulat ni Ginang White na yan, ano, ho, lalo na pag may sinabi siyang Uh, patungkol sa it was shown me, the Lord has said to me, when I send you a testimony of warning and reproof, many of you declare it to be merely the opinion of Sister White. You have thereby insulted the Spirit of God. You know how the Lord has manifested Himself through the Spirit of Prophecy. Tingnan nyo, kapag ka pala iniisip natin, na yung writings ni Ellen White, opinion lang niya, ang iniinsulto mo ay ang Espiritu ng Diyos. Kaya marami ngayong umiinsulto sa Espiritu ng Diyos. ano at salamat dito sa mga kapatiran, no? Na talagang, uh, kumbaga, iuhaw na uhaw sila. Nakikita ko yung kanilang mga kauhawan sa katotohanan. The aim of the great rebel has ever been to justify himself and to prove the divine government responsible for the rebellion. To this end, he has bent all the power of his giant intellect. Tinutukoy si Satanas. He has worked deliberately and systematically and with marvelous success, leading vast multitudes to accept his version of the great controversy which has been so long in progress. Tingnan Ginagamit ika lahat ni Satanas yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang malahiganting karunungan, intellect. At napapangunahan niya yung lubhang karamihan. Kaya nga mayroong tinatawag na sabwatan, collusion, or conspiracy. Hindi ho chismis na conspiracy theory, kundi totoong may conspiracy dahil ang pangunahin na nangunguna sa conspiracy ay ang satanas. Kaya tuwang-tuwa ko si satanas sa inyo pag sinabi nyo na wag nyo paniwalaan yung conspiracy na yan. Mga conspiracy theory lang yan. Tuwang-tuwa sa inyo si satanas. Ini-insulto nyo pang pa spirito ng Diyos. Ayon kay Allen White. Tuloy pa natin. For thousands of years, this chief of conspiracy has pumped of falsehood for truth. Di ko natatapusin ah. 4000 of years na pala, mga kapatid. Lalo na doon sa hindi naniniwala na mayroong nangyayaring conspiracy. 1000 of years na pala ginagawa iyan nang puno ng conspiracy. Sino si Satan? Therefore may conspiracy. Ayano, no, sinabi mismo ni Ginang White. At yung binasa natin kanina sa The Great Controversy, ang ginamit nung panahon ng Reformation para muling maibalik ang papal supremacy at ma-overthrow ang protestantism na nangyari na nga ay ang Jesuitism. At silang nanguna to shape the policy of nations. Kasi sa bunga, doon natin nakita. No? Sa bunga. Eh, kung gusto natin magbulag-bulagan, eh, choice nyo naman yan. Ang akin dito, para doon sa gustong matuto. Okay? So, mayroong conspiracy. Si Satan nga ang pangunahin eh. Thousands of years na pala nagsimula yan. Hindi ka pa nga pinapanganak. Hindi pa pinapanganak yung lolo ng mga lolo ng mga lolo ng mga lolo mo eh. Nandiyan na yung conspiracy. O. Oh. Di ba? So, yan ang kagandahan ng pag-aaral. O oh, ngayon, sa thousands of years na yan, sakupin natin yung 2,000 years ago na lumipas. Nung panahon ho ng mga alagad. Tingnan natin ha. Kung ginagawa na nga ba yung conspiracy na yan, yung principle ng sabuatan para makapasok ng lihim. Kasi yan nga yung conspiracy. Kaya lihim nga yan eh. Ah. Kaya may sabuatan para magawa nila yung masamang plano nila. Yung kanilang sinister plans. Eto ho, basahin natin sa Bible. Galatia 2.4 At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus upang kamay ilagay nila sa pagkaalipin. Kita nyo? Meron ba sa buatan dyan o wala? Kaya nga lihim eh. May nakapasok sa mga kristyano panahon pa ng apostol na si Pablo na mga hindi tunay na kapatid. Bakit? Paano sila nakapasok? Siyempre lihim. Kaya ngayon yung sinasabi ni Kristo sa prinsipyo, sila ay nagdadamit tupa para magmukha rin sila na tupa. Pero ang loob, lubong maninila, lihim. Kaya nga sinasabi ni Ellen White, the chief of conspiracy, ginagawa na niya yan thousands of years. Tapos ituturo nyo ngayon ng 21st century na hindi totoo yung conspiracy chismis lang ang dating. Oh. Kaya dito ho, sa panahon pa lang ng apostol na si Pablo, gawain na itong conspiracy. Again, principle ito kasi ang conspiracy nga, yan yung mga sinister movement, yan yung mga samahan, yung mga plating na pasikretong ginagawa para maabot nila yung kanilang aim. Kaya lihim nilang ginagawa, nagpapanggap na mga tunay na kapatid. Ha? Sabi dito sa Greek, Sudadelpus. Oh. Diba? Fake fake brothers, fake sisters. Oh, pumasok ng lihim para alin daw? Tiktikan. Ano pag sinabing tiktikan? To spy. Ha? Ispiyahan tayo yung kalayaan natin kay Kristo. Yan ang ginagawa ng mga kaaway. Kaya kung ipagtatanggol ninyo, yung mga grupong nabanggit, abay, It is, is it ironic na ngayon yung mga ano natin tagapagtanggol na ng mga Jesuits? Is it ironic? Dinedemonize natin ang mga Jesuits? Para baliktad yata. Ah, makikita, ito pa, sabi ni Pablo, nag-warning siya doon sa mga elder sa Efeso. Gawa 2029. Ang sabi ng Apostol na Pablo, Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mangagpapatawad ng kawan at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong mangagsasalita ng mga bagay na masasama upang manggagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. O, meron bang sabwatan dito? Meron bang conspiracy? Meron bang collusion dito? Eh, sabi nga ni Pablo, alam niya. Kasi siyempre, pinakita na sa kanya ng Panginoon yan na pag-alis niya dyan sa Efeso, papasukin sila ng alin, hindi lang basta lobo, ganid. ba? Diba? Matindi yun, ganid na lobo eh. eh. sa sinabi nga ng Panginoong Yesus eh, nagdadamit tupa pero ang loob, lobong maninila. Kay Pablo naman, ganid na lobo. So ang iglesia ba, i-infiltrate ng kaaway? Of course! Yan ang sabi ni Pablo eh. Kaya nga na maraming iglesia tayong, lalo na ang kapanahunan ng, kapanahuna ng uh, uh, kaagahan ng sangka mula sa puti na kabayo, ba diba, naging pula, pinersecute ang church, at naging ano, itim, ando na yung corruption, ha? Huh? at naging maputlak. halos mamamatay na, dahil nga pinasok ng corruption, yung doktrina, dahil doon sa mga infiltrators, sa mga pumasok na lihim, mga hindi tunay na kapatid. At ang sabi ni Pablo, magsisilitaw saan? Sa mga kasamahan din ninyo. Ayun yung mga tinatawag na hindi tunay na kapatid na nagsipasok ng lihim. At yan ang purpose ng infiltration. Kaya nga infiltration eh. Meron bang hayag na infiltration? Meron bang magsasabi, ay lobo ako, papasok ako sa inyo mga tupa ha? Ano ba namang isipan yan? Kaya nga lihim, infiltration, lihim na gagawin. Paano makikita ng mga kapatid yan na meron niyang pumasok? Sa bunga! Pag iniba na nila yung turo. Oh, hindi mo man sila ma-identify na sila ngayon, pero ang infiltration, since thousand of years ago, ginagawa na yan sa bayan ng Diyos. Oh. Kaya sabi ko, magsipag mag-aral, hindi yung basta makapagsalita lang. Magsipag. Ah, tingnan nyo ha. Ang sabi nga doon ni ng White that these Jesuits will shape the policy of nations. Tingnan nyo. Pakita natin mami yung mga picture. Isisenyasan kita. Ito una. Yan. Paano nangyari nang isang religious entity ay imbitahan sa joint session ng Congress ng the most powerful nations in this earth nan other than the United States of America? E eh, nung binasa ko po sa sinasabi doon sa mga section ng patakaran ng United States of America, hindi sila dapat nakikipag-usap ng hayagan, ulihim, sa anumang religious entity. Kaya nga, nagprotesta noong 1950 ang mga kano doon sa plano ni President Truman na magkaroon ng ambassador sa Vatican. At noong panahon ng ni Ronald Reagan noong 1984, officially, nagkaroon ng ambassador. At ito, bukod doon, ah, inimbita na nila ang Papa sa Roma para lecturan sila ng alin? Laudato si. O paano pa paingatan ng sanglibutan? Lalo na ito, nangyari ngayong pandemic, di ba? O di, nagtagpo-tagpo ika tayo doon sa crossroads. oh at sabi nila ng Amerika, e eh, yan lang si Pope ang may moral authority para magbigay ng suwestyon. At yan ay tinatanggap namin. Okay tayo. Paano nagawa yan? Spiritually things, spiritually discerned. At yan ay galing sa turo ng Espiritu ng Panginoon. Kung paano natin nagiging coherent yung atin paglalahad dito ng mga facts at yung sinasabi sa Bible at Spirit of Prophecy. Next picture, Ayan. Yan na nasa likod niya yung President ng Senate at yung uh, Lower Congress, the House of Representatives. Isipin mo, para lecturean mo yung powerful politician ng powerful na bansa. Uh, natupad na yung uh, mga proseso ng paggaling ng sugat ng hayop. Proseso ng paggaling. Okay? Uh, next picture. Yan. Kung kaano nila hinahangaan yan. Next. Inex mo, mami. Okay? Yan. Ito, yung sinasabi ko kanina. eto pagdating sa mga issue sa mundo, siya ho'y may moral authority. Basahin ko uli, ha? Kasi kasama ito sa tanong. Ang sabi ni Pope Francis issued a PSA saying vaccines are safe and effective and an act of love. Vaccination is a simple but profound way of promoting the common good and caring for each other, especially the most vulnerable. Kita niyo. Siya din po nanguna kasi siya ay may moral authority ayon sa powerful America. Pag tayo nagsalita tungkol sa usaping ito, ang question ho nila, Doktor ka ba? nagtapos ka ba sa medisina para itakil mo yan? Kahit nga ang ginagawa lang natin, binabasa naman natin yung sinasabi ng mga doktor. Pero pag si Pope yung nagsalita, walang question. Kahit hindi siya doktor, katanggap-tanggap, bakit? Siya ang itinuturing na may moral authority. Paano nangyari? Yun po yung aim ng Jesuitism. May balik ang kanyang supremacy. Oh, Di ba nagtagpo-tagpo yan mga kapatid sa ating isipan? Ito pa, isa pa, ito. Sabi ni Pope Francis, Pope Francis tells teens they're not a disciple of Jesus if they try to convert non-believers. Yan, tinalakay ko na rin yan. Isipin mo, hindi ka daw totoong alagad ni Kristo kung ipapangaral mo sa iba si Kristo. Halimbawa, sa atheist, sa Jews, sa Muslim, at sa iba't ibang relihiyon, Buddhist, hindi ka totoong kaalaga ni Kristo ka pag nangaral ka sa mga yan. Tinatanggap. Pinapaniwalaan yung sinabi niya. Ano nga ang tawag dito? Sa fallacy na ito, argumentum ad vericundiam. Dahil ba sa sinabi ng tao, dahil siya ay tinitingal at kinikilala, paniwalaan mo na. Mula mismo sa superior general of the Jesuits, si Arturo Sosa. Ang sabi ng Jesuit General, nang na sabi ng mga tagapagtanggol nila na mga Adventist din, sabi Adventist. <laughs> ang sabi ni Arturo Sosa na Jesuit General, Pope Francis, Pope Francis is without doubt a man of the Second Vatican Council. If somebody wants to understand Pope Francis and his way of proceeding in his leadership needs to go back to the experience to the decrease and to the development of the church by the Second Vatican Council. Stop na muna tayo dyan. Ito ay kasi Pope Francis, walang kaduda-duda, siya po yung tao ng Second Vatican Council. Sino may sabe Jesuit General Arturo Sosa. Kaya nga sabi rito, puro ebidensya tayo, hindi tayo nagdadagdag, hindi galing sa bibig natin, hayaan mo magpaliwanag sila. Yung ginagawa pala ngayon, anyway, tuloy ko muna to. Bakit nasabi ng Jesuit General na ito na si Pope Francis, walang kaduda-duda, siya yung tao ng Second Vatican Council? At kung gusto ikang malaman at maintindihan si Pope Francis sa kanyang ginagawa, sa kanyang pangunguna, sa kanyang mga decrees, at sa pagdevelop ng church, yan po ay sa Second Vatican Council. Meaning, yung ginagawa ngayon ni Pope Francis ay pagpapatupad lang nang pinag-usapan noong 1960s pa sa Second Vatican Council. That is why, sabi ni, Gen, ni Gen, Gen, uh, Jesuit General Sosa, that is why all the time he talking about the environment crisis, the grow of inequality, because the Vatican Council teach us to redesign of times and to respond them. Bakit ika sinasabi ngayon ni Pope Francis yung mga usapin ng environment crisis? Yung paglago ika ng inequality? Dahil ang Vatican Council ika, tinuturoan tayong i-redesign o baguhin ang disenyo o takbo ng ating sanglibutan when it comes to system. At babasahin ko isa-isa kung ano yung redesigning o pagbabago ng ating sistema dito sa sanglibutan. So pala yung ginagawa ni Pope Francis, ayon yan sa pinag-usapan pa noong 1960s sa Vatican Council. Next, eto yon. And we have to respond with dialogue among all. Especially with the different religious and we have to use the dialogue as the path to fraternity. That is what Pope Francis is trying To do Ano 'yon? Kinakailangan ika'ng gawin natin, ha? Yung ginagawa ngayon po Francis, with dialogue, usap, pakikipag-usap sa lahat, among all, especially ika sa iba't ibang relihiyon. At gagamitin ika yung dialogue para doon sa fraternity, yung samahan, yung pagkakaisa fraternity at yan ika yung ginagawa ni Pope Francis. So ngayon, eto ngayon. Yung ginagawa ngayon sa kasalukuyan ni Pope Francis na pagkikipag-usap sa lahat, sa lahat ng religious entity para ma-redesign. So kasama sa redesigning, kausapin mo ang politics, economics, academics. That is why si Pope Francis nakipag-usap sa Joint Congress ng Amerika. Tinanggap siya doon. Tinanggap din at inimbitahan si Pope Francis doon sa sa, sa, meeting ng economic leaders ng United Nations. Kaya nga, part yun ng redesigning. Kailangan makipag-usap sa lahat. Non-government sectors, academics, ganun din. Lalo na, nung dumating yung pandemic, aba, eksakto, nabuo yung puzzle. Yung sabog-sabog na puzzle, nabuo nung dumating ang pandem pandemic. Kaya nga, sinasabi nga natin sa ang Panginoon, hindi siya nagpapabaya ng pagbibigay ng wisdom at yan yung discernment na tinatawag na pinag-uusapan. Jesuit ho itong nagsasalita. Ah. So yung planong pakikipag-usap sa lahat nangyari na. Sa lahat ng relihiyon, Mula sa panahon ni Dalai Lama, merong ginamit ho doon. Dahil bahagi ho yon ng pag-uusap sa Second Vatican Council. Yung pakikipag-usap sa lahat para magkaroon ng fraternity. Speaking of fraternity, October 20, 2020. Mami, pakilagay. Ito yon. Ayan ho yon. Nabuo yung fraternity. Ayan yung samahan ng Catholicism, Paganism or Spiritualism, and Apostate Protestantism. Ayan ho, re well represented yan ng Katoliko, Protestante, at ng mga iba't ibang relihiyon. At ito, next Mami. Mapapansin natin sa background ang nakasulat, No one is saved alone. Peace and fraternity. Di ba yan ang sabi ni Jesuit General Arturo Sosa? Pakikipag-usap sa lahat, mabuo ang lahat, at yan ang tawag dyan, fraternity. Yung 1960s na usapan sa Second Vatican Council, nagkakaroon lang ng katuparan ngayon. So nasaan ho yung tinatawag na chismis lang yan? ha? Napagpinag-usapan ni Ika, sa usapin na yan ng halimbawa bakuna, infiltration sa Seventh-day Adventist, eh, conspiracy theory lang yan. Parang chismis lang ang labas. Nasaan doon ang chismis? Lahat ng sinabi, bula mismo sa mga Jesuits, lalo na kay Jesuit Pope Francis, yun pala, nanggaling pa sa Second Vatican Council, yung katuparan ng pagkakaisa at fraternity. At ang sabi dyan na binasa natin sa No One Is Saved Alone, yan na naman ang paglapastangan sa Bible. Dahil, ang tunay na turo ng Biblia when it comes to salvation is individual personal relationship with Jesus Christ. Wala hong maliligtas na corporate. Hindi ho ibig sabihin, pag sinabing corporate, kung ang tatay mo pastor, nanay mo ay pastora, mga anak mo ay diakono, sabihin na natin para lalo nating, kung baga minsan ginagamit yung exaggeration para lang makakuha ng point. At may diin pala yung point. Kahit sabihin lahat kayo, ha hindi yun ang na ang lahi mo ay mga tagapaglingkod sa church, ikaw na hindi naglilingkod, okay ka na kay Kristo. Hindi yung ibig sabihin ang angkan nyo ay mga pastor, iligtas eh, ka na rin. Kasi ang angkan mo ay pastor. Ang angkan mo ay opisyalis ng iglesia. So, ligtas ka na rin. Yan yung corporate salvation. Ang turo ng Biblia, personal relationship. Dahil ang kaligtasan, individual. Hindi ka pwedeng iligtas ng ama mo. Hindi ka pwedeng iligtas ng asawa mo. Hindi ka pwedeng iligtas ng sino mang matitinong member ng iglesia. Dahil ang kaligtasan, individual na pagkilala at pakipag-ugnayan mo kay Kristo. Kaya nga ito, paglapas tangan sa Biblia eh, nang nakalagay doon, no? pakibalik yun mami. No one is saved alone. Wala daw maliligtas na nag-iisa. Kaya yun yung binuo nila fraternity. So kaya nga, ayaw nila ng separation. Gusto nila fraternity or unity. Kaya nga yung unity na yon. okay naman yung unity, pero ang platform na tinutungtungan, error. Ang unity, sinasabi sa John 17 mula verse 11 pat hanggang sa 20, 23. Pero ang tungtungan ng unity is the truth of the Bible. Gusto mo ba kaibigan, kapatid, na makipag-unite doon sa mga ang paniwala, linggo ang pangilin? Gusto mo ba makipag-unite na ang paniwala si Maria ay tagapamagitan din sa tawat at Diyos? Gusto mo bang uh, maniwala na si Muhammad ay sugo ng tunay na Diyos? Oh. Sa kanila, baliwala na yon Ang importante ika, magkasundulan tayo. Yan. Kaya nga ang sabi natin, kung i-analyze natin yung punto, gusto nila mag-unite, wag lang pag-usapan yung mga theological issues, ang tawag natin dyan, ang nagkakaisa kayo sa platform ng kamalian. No? Gusto lang nilang pagsamasamahin. At naalala niyo yung pagtatayo ni Nimrod ng tore ni Babel, yun ho yun. Ang sabi ng Diyos, kalatan ang buong lupa. Ang ginawa ni Nimrod, hindi, dito tayo, magtayo tayo ng tori ni Babel, mag-unite tayo. Ayan. So sa panahon natin ngayon, spiritually speaking, itinatayo na rin ang tori ni Babel dahil dito sa tinatawag na unity or fraternity, na yun pala, bahagi yan ng Second Vatican Council, pinapatupad lang ngayon ni Jesuit Pope Francis. Kaya nga mga kapatid, huwag niyong Uh, babaliwalain at uh, bibigyang gaan at sasabihin, hindi, hey, chismis lang yung conspiracy theory. So narinig nyo na ngayon, binasa natin yung mga ebidensya. Ano ho? At ito pa sabi ni Ginang White, ha? The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the Gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power. And under the influence of this threefold union, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. Ito na yung tatlo. Apostate Protestantism ng Amerika. Inabot nila yung kamay ng spiritualism. Ito na yung paganism. Ibat-ibang uri ng relihiyon kasama na Hinduism, Buddhism, at ito pong Roman power. Threefold union. Ayan o, nakita ninyo sa picture kanina. Nangyari noong October 20, 2020. At kapag eto na, lubusan na itong pagkakaisa na ito, itong threefold union, ang bansang ito, na other than America, ay susundin niya yung yapak ng Roma na yurakan ang karapatan ng konsensya. The liberty of conscience. At nandito yung pagyapak na kapattern sa usapin ng vaccination. Yan, nakapattern ho doon sa patungo sa Sunday Law Implementation. Kaya yan yun, pinapattern lang ho ngayon. Kung anong nangyayari ngayon, pattern ho yan. Niyuyurakan nila yung konsensya ng mga taong ayaw magpabakuna. Pinipilit ho nila at gusto pa pinag-uusapan ng mga ilang mambabatas na gawing mandatory. Pagyapak ho yan sa konsensya at yan ang nasa Bible prophecy. Kita ho O ngayon, meron bang nangyayari? sa kapangyarihan ng Jesuitism, sa mga pagpasok ng mga lihim na iba ho ang inuugali at gustong baguhin ang doktrina. Protestant will throw their whole influence and strength on the side of the papacy by a national act enforcing the false Sabbath. They will give life and vigor to the corrupt faith of Rome, reviving her tyranny and oppression of conscience. Mangyayari ho yan. Sinasampulan na ho tayo ngayon sa panahon ng pandemic na ito. Kaya ngayon yung tinalakay na natin kasama doon sa tanong regarding doon sa issue na si Ellen White daw, kaya nga hearsay eh, nagpabakuna at nang hikayat magpabakuna rin. Yun pala, galing lang sa bibig ni Robinson. See? And then, sinagot nga natin, yung tungkol sa infiltration ng Jesuitism, hindi lang sa Adventism, buong mundo yan. Okay? So sa bunga makikita at nakita natin yung buong-buong bunga. Oh. Ah. At nangangailangan ng spiritual discernment at humility para matanggap ito ng mga ayaw. Siyadong mayabang yung mga puso ng marami ho kasi. Kahit nakikita na nila, pikit mata pa rin ho sila. Tayo po'y manalangin. Amang Diyos, maraming salamat po sa inyong gabay sa programa. Salamat sa Santong Espiritu na umakay at nagbigay ng uh, mga kasagutan. Salamat po sa inyong ipinagkaloob na kalinawan sa amin pong mga kapatid sa usaping naitanong at kung meron man pong mga nasaktan ng kanilang damdamin, dalangin ko po Ama na patuloy na hipuin sila ng inyong Santong Espiritu upang hindi nila gawing personal ang pag-uusap sa doktrina, kundi pagbibigay ng parangal sa inyo nasundin lamang kung anong sinasabi ninyo, paniwalaan lamang kung anong sinasabi ninyo. Maraming maraming salamat Ama sa pagdinig sa aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.